So yun ang mga kailangan natin, guys. Yung pinaka-patungan ng paa, yung pinaka-katawan niya, apat na gulong, yan. Tsaka yung 8 na pang-lock or pang-adjust sa panghaba, and kanyang 16 pieces na tornilyo. What's up? Kamusta guys? It's me Germs and welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ng product from Lazada. Ano to? Ano ba tawag dito? Patungan siya ng ref or ng washing. Multifunction Movable type. So yun ang nakalagay sa kanya dito. I-unbox natin siya and i-assemble ko rin siya mamaya. Tapos, bigyan din natin siya ng review kung durable ba siya or hindi. Sa murang halaga, sa bagay, huwag na tayo mag-expect kasi mura lang naman ito. So, yan guys. Buksan na natin. Yeah. Nung ano ko pa ito binili? Mga 1 week ago na yata. Ngayon lang ako nagka-chance na unbox siya. Busy kasi. So, tingnan natin kung okay ba siya. Maganda rin yung mga reviews niya sa Lazada. Tingnan natin kung kakayanin ko yung washing namin. So, 8 kilos yung washing namin. So, pag siya kinaya siya, bibili pa ako ng isa para sa ref namin para madali silang i-isip-isip. Hindi rin yung pagkakapak niya. Nakakatawa ito, no? Stress reliever niya. Alright, ito siya guys. So, ang nakalagay dito ay yan, pwede siya sa washing. Sa ref, di ko lang sure. Pero may nakalagay din naman. Kasi feeling ko ang ref, parang sobrang bigat. Baka hindi niya kaya. Ang washing, kaya pa ito. So, tingnan natin. So, yan. Open na natin siya. Tingnan din natin kung kompleto. Baka may mga walang parts. Okay. Wala siyang ibang wala siyang ibang box sa loob. Ito lang siya. So, yan. Ito yung gulong number 1. Oh, square siya. Ba't nakalagay dun sa ano niya? I-delete siya. Square niya. Kompleto naman yung mga gulong niya. Ewan ko lang sa mga thread saka sa mga kanyang tornilyo. So, may lock siya. Alright. So, yan siya guys. Yan. Yung mga 4 na kanto ng pagsusukan and itong parang pinaka-brace niya. So, diretso assemble ko na rin to siguro para kaalaman na kung kompleto ba ang parts or hindi. Tsaka kung para magamit na rin namin sa baba kung kakayanin kaya yung 8 kilos na washing namin. Tingnan natin. So yun ang mga kailangan natin guys. Yung pinaka-patungan ng paa. Yung pinaka-katawan niya. 4 na gulong. Okay. Tsaka yung 8 na pang-lock
or pang-adjust sa panghaba, and kanyang 16 pieces na tornilyo. Meron din siyang spare na dalawa. So yun guys, simulan na natin assemble. So mag-start ako dito sa yung pinaka magiging brace niya. Yan. Suksok lang natin na gano'n. Yan. So mamaya na lang natin siya i-adjust. So ayan guys, dito na natin ilalagay yung pang-adjust niya para pang-lock-lock sa mga kung gaano sukat ng mga appliances niya. Dito siya sa likod yan. Dito sa mga gitna. Dito. So hindi ko siya masyadong sisikipan muna kasi ilalagay din naman namin mamaya yung washing namin. So, doon na kami mag-adjust. So, sana talaga matibay siya. Plastic lang siya. Plastic to. Ayan. Tsaka ito, stainless na medyo manipis. Pero, hindi na rin ito masama sa karga. Nalagay ko na lang dito sa taas yung presyo niya. Tsaka sa description sa baba. Para sa mga nahihirapan mag-usog-usog ng mga gamit nila, like washing and ref. Yan, pwede to. Yan, so niluwangan ko lang siya ng konti. So, kakabit ko na po yung mga gulong niya. Yan. Buti, kompleto yung ano niya at may spare pa siya, may sobra pa. Kasi yung ibang nakikita kong mga reviews dito, kulang daw ng mga tornilyo. So, swerte tayo may sobra na dalawa. Excited na ako dito. Excited ako kasi ang hirap mag-usog-usog ng washing, ang bigat. Lalo pag ikakabit na namin yung hose. Yan, ganun lang din sa ibang parts. Sa inyo kung ano yung size ng inyong washing or ref. Yeah. So ayan guys. Kapit ko na siya. So sa inyo na lang yung pag-a-adjust ito. Adjustan kung gaano kalaki yung sakop ng washing nyo tsaka ng ref. So yun guys, yung thumbnail. So yun, ikakabit ko na siya guys sa baba, sa washing namin, and tingnan ko kung kakayanin.
yun guys, nakabit na nga natin yung ating patungan ng washing or multifunction movable type. And kung gusto niyo yung video ito, please give this video a thumbs up. And huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe. And comment nyo na rin sa baba kung anong gusto niyo itanong sa akin and anong gusto niyo i-unbox sa susunod na video natin. So yun guys, thanks for watching. See you in my next video. Bye!